So, first is what? Reception. The reception of truth. Second? The perception of, ba't nag-feedback siya? The perception of truth. Third? The revelation of truth. So, yung kapahayagan po ng salita ng Diyos hindi magaganap if you don't use your reason as well. Okay? Kapag may sinabi ang Diyos, sumunod ka, lalong lumalawak yung iyong pangunawa. Okay? Meron bang isang bagay sa buhay mo ngayon na pinagagawa ang Diyos sa iyo na hindi mo pa ginagawa? Gawin mo na. Para maunawaan mo kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Ika-apat. Okay? First is perception. Second is perception. Third is the revelation of truth. And fourthly, the resolution of truth. Now, sa resolution of truth, napag-usapan po natin kung ano po yung tinatawag na resolution. Sabi nga, kung paano ka mamumuhay sa buhay, tatlong bagay lang. Life by default. Hindi ka namimili. No, kumbaga, lahat na nangyayari sa iyo, hindi mo pinili. Ang katotohanan, lahat po ng bagay sa buhay natin, pinili natin. Asawa natin, pinili ba natin? Asawa. Pinipili ba ang asawa? Just an angel, pinipili ba? Pinipili. Nakapili ka na. Nakapili na. Okay? Si Eloy, di ba? Nakapili na. Yeah. Okay, so pinipili yan lahat ng bagay sa buhay natin according to choice. But many people live by default. Anong isipin ng living by default? Parang, ano ka lang, parang nabubuhay ka lang, come what may. Okay? Secondly, we react. Anong ibig sabihin ng when react? Nagre-react lang tayo. Pag sinampal tayo, sampalin din natin. Pag sinipa tayo, sipain din natin. Di ba? Pagka hinaplos tayo, haplosin din natin. That's not life. Okay? At ang sabi natin, what is yung living in truth? It's living with conviction. Okay? What is conviction? You're living what you believe is true. Okay? So, tinatayuan mo kung ano ang katotohanan. Okay? What is the first? The reception of truth. Okay? Sabi, ingat sa pinapakinggan. Ingat kung paano ka nakikinig. No? At ikatlo, mag-ingat ka kung sino ang iyong pinakikinggan. Ikalawa, the perception of truth. Okay? As you are repeatedly learning from the Lord, then you will continually hear the voice of truth. Third, the revelation that God will use your reason as well. Okay? Kaya ka ginawang tao ng Diyos na may kakayanang mag-isip dahil gusto ng Diyos, gamitin mo yan. Ika-apat, the resolution of truth. You need to live the truth that you're saying is true. Okay? Ikalima is the conclusion of truth. Conclusion, meron pong mga prinsipyo ka nang nababaybay patungkol sa katotohanan. Halimbawa, sino po dito may mga asawa na? Taas ang kamay. Gusto mag-asawa? Magtaas ng kamay. Sino po dito may asawa na? Tapos ulit. Sino gusto mag-asawa? Taas! Ano ba yung ibig sabihin yung asawa, nag-asawa na ako? May mga prinsipyo na kapag ka mag-aasawa yung nag-uusap, no, kahit na words lang, nagkakatawa ng gabi. Bakit? May mga prinsipyo na kami natututunan sa married life. Okay, sino po dito mga lolo at lola na? Taas ang kamay. Okay, sino makakaunawa sa lolo at lola? Yung lolo at lola na rin. Right? Kaya ako hindi pa ako makarelate. Hindi pa ako lolo. No? Pero, yung mga lolo at lola, parehas kayo, di ba? Pag sinabi mo, ay naku, yung apo ko. No? Sabihin, ay naku, ang apo ko din. No? Nagkakaroon po na tinatawag nating pag-uusap. Right? Sino po dito mga estudyante? Diba? Minsan sinasabi ng mga gulang nyo, mag-aaral ka mabuti. Aral ka ng aral. Alam mo na naman pumapasok. Hindi sila nakarelate. No? Kasi yung prinsipyo, no? Hindi po natutunan. Okay? So next is the assumption. Okay? Now, ano to sa conclusion? No? Bakit po sinasabi natin may conclusion of truth? Sinasabi natin that Christianity is revolutionary. Okay? Bakit po revolutionary yung Christianity? Because it makes radical things in our lives. Mga radical changes. It challenges us. Okay? Next is what we call the confirmation of truth. Whatever truth you stand for the Lord, it will be confirmed with the acts of God. Alam niyo po, naniniwala po ako that you do not need to vindicate yourself kapag may nangyayaring masama sa buhay mo. Because the Lord
knows the truth, and the Lord will show evidences of the truth. Okay? Naunawaan niyo po ba? May dalawang mag-boyfriend, mag-girlfriend, nagtatago sa dilim. Ang sabi nila, walang nakakakita, walang nakaririnig, magbiglang liko tayo. Biglang sa pool na buntis, nabunyag ang isang lihim na ginawa mo sa kadiliman, pero nabunyag ang lihim na ito. Naunawaan po ba natin? Now, ang ibig sabihin, truth will be confirmed. If you're a good person, there will be acts from God to actually be manifested in order to say you're a good person. If you're a bad person, eventually, it will show up. Now, dito po natin makikita mga kapatid na ang Diyos po, He knows the truth. He knows how to handle the truth. Okay? Can you handle the truth? Ano mo sa katabi mo? Can you handle the truth? Kaya mo ba ang katotohanan? Minsan sabi natin, gusto mo ng katotohanan, kaya mo ba ng katotohanan? In a little while, I'm going to show you a film clip about truth in general. Number 7 is the affirmation of truth. Pag sinabi po natin affirmation of truth, hindi lamang ang Diyos, but other people around you are affirming the principle that you're living with. Okay? So, kahit sila, born again ka na, di ba? Alam niyo po ba ang unang nag-a-affirm kung talagang born again ka na? Sino po? Yung mga tao sa paligid mo. Okay? Alam niyo po, ang isang treasure ko na iniingat-ingatan is my yearbook ng college. No? Kasi, ang nakalagay doon, if you want to see, di ba yung may picture ka, tapos meron gano'n. If you want to see Christopher De Leon in the class, look for this person. Wow! Yun, gusto ko yun. Okay? Pero sabi niya, kasi mga classmate namin nagsusulat na, but, ultimately, sabi niya, if you want to see Christ, look for this person. You know, bakit ko po tinatago yun? Because that's an affirmation that there have been changes in my life. Naunawa po ba natin? Yes. Pag yung pamilya natin, hindi naniniwalang tayo'y born again, may problema ka dahil. Right? Kinamay katabi mo. Naniniwala ka bang born again yan? Hindi pa. Malapit na. Okay? Number 8, the application of truth. Truth is not truth unless it is what? Applied. Kinakailangan po, ina-apply ang katotohanan. Ginagamit. Okay? Pag sinabi mo na ito ang paninindigan ko, kailangan makita ito ang paninindigan mo. Okay? Pag sinabing pula ang kulay mo, dapat pula ang kulay mo. Pag sinabing puti ang kulay mo, kailangan puti ang kulay mo. Under all circumstances, it must not be changed. Because truth is truth. Mamaya kung makikita natin, yung sa finale natin, ano ba yung katotohanan? Okay? And next, number 9 is the assimilation of truth. Alam niyo po ba, kapag namumuhay ka sa katotohanan, eventually, na nagiging totoo na sa'yo ang lahat ng bagay. Amen? Katulad na sinabi ko, ano po mas mahirap gawin? Magsinungaling o magsabi ng totoo? Mas mahirap. Magsinungaling. Di ba? Kasi pag nagsisinungaling ka, kailangan nililista mo yung mga pagsisinungaling mo. Kasi kailangan maging consistent ka. Pero a person who is truthful is consistent. Every time you ask him or you ask her about a certain thing, kung totoo yung sinabi niya ngayon, yan pa rin ang sasabihin niyan. Diba? At kahit na sino pa ang kaharap. Naunawaan niyo po ba? So, understand that truth is truth. Pag sabi po natin katotohanan, you need to apply it and it must be assimilated. It must become part of you. Next is the transformation of truth. Now, ito yung first na naka-YouTube tayo, di ba? Yung si Pastor Eric, ko pala galing ng kanyang mga preaching, nasa stage pa ako, parang gusto ko nang umuwi. At pag-altar ko. No? Yung transformation of truth, because if the truth will not transform you, then it's not yet the truth. Yung katotohanan kailangan magbago sa'yo. Kung halimbawa, alam mo na sa buhay mo kailangan ang Diyos ang masunod, dapat siya ang nasusunod. Kung ikaw pa din, wala pa yung katotohanan. Okay?